enhance tayo para ma-practice tayo ng todo kasi mahirap. So yun mga kaparing Jason, na magandang umaga. Time check natin ay alas 7. Yan, alas 7. Kagabi nga, nagmadali akong umuwi dito sa bahay. Kasi ngayon nga ay October 11 at kaarawan ng asawa ko. Happy birthday. Thank you. Wala na sa kalendaryo. Kape. Birthday niya ngayon. Tapos, plano ko sana hindi na muna pumasok at dito sana ako magla-live. Sabi niya, doon daw ako mag-live. Sumaya na yung signal dito. Kakayanin ng signal. Oo. Tapos, gumawa muna ako doon. Wala man pati handa. Siguro mamaya baka 1 kilo spaghetti. O 2 kilo. Ang handa na lang ngayon ay katahimikan sa buhay. Yun lang ang gusto ko, peace. Hindi na tapos na tayo sa mga handa-handaan na yun. Ang katahimikan ang pinaka-importante sa lahat. Tara, buksan muna natin tindahan. At bali nag-almusal na ako. Bibi. Morning. Morning pa. Hindi mo batiin sa mama mo? Binati niya na ako kanina. Okay. Hindi ko na rin eh. Happy birthday na. Ano wish mo sa akin? Ano wish mo kay mama mo? Ano wish mo sa akin? Ano wish mo? Ano yung nasa isip mo na wish mo sa akin? Lakasan mo. Sana maayos si mama. Maayos na ano. Ba't sira ba sa mama mo? Ano? Ano? Lakasan mo. Ano? Sana ano? Ano nga? Sabi mo, sana mag-subscribe sila sa'yo. Sana ano? Gumaling. Papagamitan natin. Malapit na. Malapit na. At buksan ko muna yung tindahan. Kaya na pa ako gising. Siyempre, Ito talaga. pagka ano ko rin dito sa bahay, Dito pa pa. pagka-uwi lang din natin. Maya-maya papunta na ako doon at magbubuhos nga doon sa sa biga. Yung ginawa namin kahapon. Buksan naman ma. Dami lang sa sige lang. Hanapin mo namin tindahan. Kaya Hanapayan pa ng ganito pa ng sundang palis. Pag-istoryan pa sugang pihit. na ano. Back to work na tayo. Balik na ako dun sa bahay kasi magbubos nga kami. At yun mamaya, siguro pagkatapos ng live, at balik ako dito kasi yun nga, birthday niya. Bumalik ako dito. Doon ka na lang mag-live kasi nga mali Oo. ang signal. May na signal. Ano? Pagkatapos ng live, balik ako dito tanghali. Hindi kahit ano. Oo. Makatulong ka lang. Okay. Ayan, let's go na, let's go. Happy birthday. Thank you. Happy birthday, baby. Doon na ako. Bye. Ayan po at nasa barracks na ako. Yo. Bali birthday mo? Ha? Birthday mo? Asawa ko. Ha? At magbibihis lang ako para makapaggawa na doon. At naman na ako doon sa kaila Crystalline. At andun na sila, yun, magbibihis tayo. Bubuhos kami, bubuhos. Tapos mamaya uwi din ako. Ano si Ate Bidang, naglilinis. Parang ayan.
Yo. Bro, para ma-enhance tayo, para ma-practice tayo ng todo kasi mahina pa tayo. Mana dito sa Batulik pa doon. Alright. Bay, di man na maulog. Bisa ko, Frank. Ito muna pa siya. Yan ako sa reaction video. Ano yan? Namamana nga. Si Parto ng lilipad. Yun. Hanggaan ka na. Huwag kang lalapit ya. Awa din na. Ah, Mata mo tol. daga na. Oh. Hangangin. Pad ng langaw. Mga ignorante dito eh. Tarawa langit pre, kaya bilog. Tarawa ka na eh. Tarawa sa imong kamera. Tarawa sa imong kamera. Hi! Kita mo yung naliligo. Yan na lang lagi baka. Todo. Dito na. Oh, pogi yan. Akasya ka. Ah, pre. Gandang magha. Dalawang pre. Dito ba? Dito sa bila. Bila daw. Dito. Buksan ko. Buksan dito. Usog na. Buksan ko na naman. Ano? Yan. Dandahan. Usog pa. Abutin. Bilisan niyo mga kabataan! Oh, taga-mando muna si Katso. Ya. Pat. Dawa o pat. Visit. Isa pa nito kay Joren. Ha? Isa pa. Kukunin mo para ko doon. Ha? Sudah. Palang dito, maganda na. Yung sobra. Hindi pa naman yan, palang sobra. Tatagdagan na lang buhangin. Ay, walang hollow block. Meron yan. Ayun sa kabilang hard. Ah, sa kabila. Kabilang hard. Si Papa Tilo.
Oo. Parang sila sa bagya. Lo, kunan mo lo. Kunan mo. Para mo. Diretso mo lang. Ay, kumpiyan sa pre. Lakab rin kutsara pre. Pre. Uriyan sa pre. Manisting lang ba? Tubig naman kung naligrama? Alam na po na ang vlog. At dito na yung ano, yung materialis. Karagdagan na ano, materialis. Dito sa bahay ni Crystallis, dito na yung simento. At bakal. Yung ano, siparlin. Ayan. At siyempre, mamaya ay uwi din ako sa bahay. Gawa nga ng kahit walang handa. O kung magluluto lang siguro ko ng konting ano, spaghetti. At least mayroon. Ito pa, may handa rin yung birthday ng kasama ko. Alright. Nagpiprepare na sila. Karot! Luto daw. Pagod. Sige lang. Bira lang, bira. At siyempre, maraming salamat po sa ano, sa suporta nyo. Yun nga. At nakakataba ng puso dahil ramdam ko yung suporta nyo sa challenge na binigay sa amin ni Idol. Maraming salamat po sa mga viewers at sa mga sponsor, mga nagpapakulay. Maraming salamat po sa inyo dahil sinusuportahan nyo at pinapanood nyo yung vlog ko at yung live. At nandyan kayo lahat at di ko man kayo isa-isahin, banggitin. Yun, maraming salamat. Lahat po kayo pinapasalamatan ko. Mga silent viewers, mga nagpapakulay. Shoutout po sa inyong lahat. At thank you. At yun, ilang araw pa lang tayo. Day 7 pa lang yung ano ni Idol. At kumbaga, ngayon ko lang naramdaman na kumita ng ganito malaki talaga. 1K na kaagad yung dollar ko ilang araw pa lang, kasi kung hindi tayo nakapasok sa challenge ay siguro di pa tayo nakakasandaan. Alright. At siyempre sa team, maraming salamat sa suporta nyo. At siyempre kay Kuya Noli, maraming salamat sa suporta. Yun. At thank you. At kila Tibidang, kila Timayang, Rina Patway, kila Jami, kila Chinchin, kila Kapuloy, at kila Kuya Jewel, maraming salamat sa suporta, pagsama sa akin sa live, kila Kuya Bobby. Kaya sila dun sa area niyan, sila magkakamag-anak. Thank you, maraming salamat sa sa suporta, kasi
sa isang araw, pagsayawan, halos 2 oras na sayawan. Talagang nakakabagod talaga. Pero nandun pa rin yung suporta nyo. At ayan nyo, nga sabi ko, hindi man ako mangako kung kailan, at makakabawi din ako. Yun. Kasi basta, at yun nga, kasi para po talaga yan sa sa asawa ko, pagpapagamot, para maging okay na rin, para mahirap kasi magtrabaho pag may kapag may iniisip ka na siyempre tulad niyan, nag-i-stay-in. Alam ko kasi hindi pa ako nag-stay, alam ko na araw-araw lagi masakit yung ulo niya. Sana, yun nga, yung wish ko sa birthday niya, sana maging okay na yung lahat at sana gumaling na. Kasi isang taon na nararamdaman ko na napakahirap kapag may sakit ang pamilya. Hirap, di makagalaw. Tapos siyempre sa na lang tayo, sa vlog na lang tayo tumatawa. Kasi alangan naman tayo nagba-vlog na nakasimangot. Pero yung sa puso ko, ayan talaga, napakahirap ng pinagdadaanan ng isang taon na ganito. Ay nako. Sana maoperahan na. Pero dahil po yun sa tulong nyo sa amin na pinapakita, yung mga nag-message sa akin na sana gumaling na asawa mo, yun kay Kuya Jojo na nag-ano sa akin na sana gumaling na sa lahat. At yun, sana yung asawa rin ni Kuya Jojo at sana gumaling na rin, para kumbaga maluwag na sa damdamin. Pag may sakit ngayong pamilya, hirap gumalaw. Minsan nga parang nawalan ng gana magtrabaho kasi kung may iniisip. Minsan nabablang ko. Go lang ng go. At ingat kayo palagi dyan sa work nyo, mga sumusuporta. Ingat tayo lahat. Alright? Tol? Pasaka ka rin. Ano? Ha? Ini-orasyonan ko tol yung bahay. Nagdadasal ako. Alright. Ayun. Happy birthday sa asawa ko. At may kumukontra sa labas. Ikarot. Alright. Yun, thank you po talaga. Thank you. Maraming salamat. At yun nga, kasi di ko may paliwanag kung paano ko magpapasalamat sa inyo. Kasi di ko naman kayo nakita personally. Sa lang tayo nag-uusap sa mga reply, sa comment, ganyan. Maraming salamat po sa inyo kasi di ko naman kayo kaano-ano kamag-anak. Pero nandyan yung suporta nyo sa akin talaga, sa aming mag-asawa. Ay, tulad nung muntikan tayo makick out, daming nangihinayang, naging sila sayang. Pati sila, nasayang nung effort natin kung makikick out ka. Kasi maaga pa lang gumagawa na kami ng Puloy. Tapos pagdating ng live sayawan, nandyan suporta talaga. Thank you very much talaga sa gusto. Habang buhay ako magpapasalamat sa inyong lahat. Alright. Ayan po. Basta thank you. Yun, hanggang dito na lang yung vlog na to. At di pa man tapos yung laban, di pa man tapos yung challenge, ay nagpapasalamat na ako. Di man tayo mag number 1, basta di tayo makick out, basta makatapos tayo, ay malaking halaga na po yun. Malaking tulong na po yun. At maganda yung yung pasok ng buwan sa amin. Ay, yun. Thank you po. At hanggang vlog na to, maraming salamat. Bye-bye. Asan yung kutsara na may magnet dyan? Tumasama eh. Kuya, itan pa lang kapuloy. Asan yung kutsara? Ito. Ito yung may magnet eh.
Ito yung may magnet na kutsara. Magnet ng sahog. May magnet nga yung mga Yan po. pansandok. At ito yung kutsara nila na gold. Gold na kutsara. Di, tuyo kasi yung ilalim. Ay, Yaman talaga nila. Tingnan mo. Gold. Yung iba nga nito pala silang lalo. Sa ilalim. Masarap yan. Kasi ano, isabaw. Yung suka, malapit dyan sa tayong sili. Sili? Oh? Ito yung pansit na lapat. Pati buga sili. Lapad. Alin, di tawag ka ni Tilo. Di mo pinapansin. Ano na, mayroon naman na. Hindi Lakasan mo Manilo. Grabe. So, hirap talaga pag galing ka sa quarantine. Nandang kami nga dito sa kanya po. Isa din to, yung kay ma'am. Ito talaga sahog. Ayan o. May magnet yung ano. May magnet Yung ka. magnet kasi, yung una talaga, may magnet yun. Wala na, nandun yung pala. Wala pa nakita na sahog. Sabaw. Nagrason. Wala nakita na sahog. Sabaw na lang daw. Tara. Tara. Tara na. Kayo, kuya, kain. Tarin. Ayun. Wala ka ng kutsara dyan.